nhá.
But maybe this cup Tahan terus dan selesai katakan soalnya malah lumayan tinggi.
to eat this. Sad. Wait ba yun? Wala na. Ang ganda. Kaya, maliliit na natin lang. Maliliit na. Kami, at ito na, bigyan ako na. Hindi ko alam na dito sa kapula. Ha?
Ang dami nila yung nakaharap kami. Sa akin lang lahat, baka ano kayo namahan yan. Wala akong kalusin. Ano? Ada ba? Ay. What? This is pink. Oh. When I get this person. Okay, new color.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67.
alas ako. Oh, hindi naman nabasag. Agay! Ay, baby. Pulutin na yung ano. Buti hindi nabasag.